Libre. Dito tayo, dito tayo. May libre. A few inches later. Turuan ko kayo paano magnakaw ng pongkan sa daan. Wow. May pongkan tayo dito. Tingnan nyo. Kung makikita nyo, nasa ilalim ako ng kahoy ng pongkan. So, try natin kumuha ng isa. Ayan. Isang pongkan. Parang dapat tatalonin ko lang to. Saglit lang. Hanap ko ng pwesto. Hindi ko abot. Saglit lang. Sarap. Ayan. Pongkan na pongkan. May nakuha na tayong isang pongkan. Pongkan na ninakaw natin dyan banda sa daan. So at iti-try natin kung ano ang lasa. Kung pasado ba sa panglasa nating mga Pilipino. Tiyang iyang asim.